So ito yung ating example number 3 for the compound curve. It is desired to lay out a curve at right angle. The curve must be a compound with a radius of 150 meters for the R1 and R2 is equal to 315 meters. If the distance from the vertex to the PC is 235 meters, okay, find the distance from the vertex to the PT and determine the central angles and the long chord. Okay, so sabi raw, yung ating compound curve dapat daw naka-right angle. Ibig sabihin yung dalawang tangent natin is right angle sa isa't isa. So ito yun. Yan. Yan, right angle. Okay? Okay. Then, ito yung ating 17 PC na to. Yan. Then, ito yung ating vertex. Ito na yung ating PT. Yan. Tapos, ang sabi dito, yung radius natin na R1 is 150 and radius natin sa R2 is 315. Ibig sabihin, mas maliit yung T1 kaysa sa T2. Ayan, mas maliit siya. Ito, ayan. So, ito yung ating T2. Ayan. So, extend natin ng konti ito. Ayan. Okay. So, ito yung ating ano, common tangent. Ayan. So, mas maliit yung T1 natin. Ayan. Okay. So, drawing natin para mas maintindihan natin ng mas maayos. Ayan. Then, mas malaki yung ating curve dito kasi mas malaking radius niya ay 315. So, ito gawin natin pula para malalaman ninyo na ito raw ay 90 degrees dapat. Okay? So, ngayon, ito yung radius natin, R1. Which is what? Right angle din. Tama ba? Ito. Right angle din yan. Ganito rin, right angle. Then, kapag in-extend natin to para dun sa ating R2. Then, ito rin, right angle din to. Yan. Yan. Okay, right angle din yan. Kasi diba, ang ating tangent is right angle or perpendicular sa radius. Ang ating R1 is 150 meters. Sakto ba? Okay. Ang ating namang R2 is 315 meters. So, this is also equals to what? 150 meters. Ito ah, hanggang dito lang. Ayan. Okay? Ayan. May mga given bang angle? Wala. Okay? So, if sabi dito, the distance from the vertex to the PC is 235. So, vertex to PC, 235 meters. So, yan daw yung distance niya. Okay, pagpasensya nyo na medyo madilim dito kasi ang liwanag ko na lang yung nagagaling mula sa liwanag. Ay, mula sa liwanag. Mula sa bintana. Okay? Kasi walang kuryente ngayon. Ayan. So, tuloy tayo. Okay. Ayan. So, ang sabi dito, determine daw natin yung distance ng vertex to PT. Okay? And yung ating central angles, yung I1 and ito yung ating I1. And ito yung ating I2. Okay? This is also I1. And ito yung ating I2. Ito yung ating PCC. Sulat natin. Ayan. And syempre yung ating long chord daw. Ito. Gaya itong kulay blue. Yung long chord. Ayan. So yun yung mga susolve natin. So paano natin susolve ito? Check natin kung paano. Okay? Tignan natin ha. Wala tayong given I1. Okay? And I2 wala rin given. Pero meron tayong given R. So, di natin makukuha yung T1 and T2 kasi wala naman tayong I. Tama ba? Yan, di natin basta-basta makukuha yung LC kasi wala naman tayong I. Kasi pwede natin makukuha yung LC kapag may R naman tayong R eh. Tama ba? Kaso wala. Okay? So, may umiyak na bata. Sige, iyak. Ayan. So, wala. Ang given lang talaga itong mga to. Hindi natin makukuha yung external distance. Hindi natin makukuha yung D. Yes, pwede natin makukuha yung D. Kaso wala rin eh. Degree of curve lang din yun eh. Hindi natin makukuha. Wala rin tayong makukuha doon. Ngayon,
So, wala. Okay. Susuko na. Okay. Ayan. So, meron pa. Lalahanin ninyo na ano to. Puro right angles yan eh. Sabihin, kapag in-extend ko to. To. Extend natin. Ayan. This is also what? This is also 90 degrees. Tama ba? So, sabihin, 90 degrees din to. Tama ba? At ang sukat nito is 235. Ito. Ayan. So, 235 to. Makukuha natin yung sukat na to. Which is what? Sabi ito. Dito na tayo po ako sa, yan. Sa triangle na to. So, ang sukat nito is what? 315 total minus 235. So, that is 80 meters. Yan. So, ngayon, meron pa tayong isa pang kailangan. Para makuha yung I2 eh. Makuha natin yung I2 dito. Pag meron tayong mga distances. Okay? Meron tayong 80 meters. Ano pa yung kailangan natin? Ito ba makukuha natin? Hindi basta-basta. Okay? Kasi wala. Ito yung vertex eh. 2PT. So, wala. So, ito makuha ba natin? Yes. Makukuha natin to. So, paano paraan? Ang total nito is what? R2. Ang R2 natin is 315. Then, ang distance na to is 150. Therefore, this is 315 minus 150. So, ito niyan is what? Okay, 165. Okay? 165. So, makukuha natin yung I2. So, ihiwalay natin yung triangle. Yan. Yung 90 degrees. This is I2. This is 80 meters. And ito naman is 165 meters. So, adjacent and hypotenuse. So, cosine. So, cosine of I2 over 2 is equals to adjacent of 80 over hypotenuse na 165. So, I2 is equals to 2 arc cosine of 80 over 165. Kaya ang ating I2 is equals to 60.997 degrees. Okay? So, ngayon, makukuha natin itong angle na to. Okay? Which is equals to what? I1. Yan. So, opposite angle lang yan. Okay? So, opposite angle, I1. So, makukuha natin I1 by what? Okay? Ito na lang. I1 is equals to 90 degrees minus I2. Kaya yung ating I1 is equals to 29.003 degrees. And kung meron tayong I1 and I2, makukuha natin yung mga kailangan natin. Okay? So, ngayon, makukuha natin to para makuha yung distance na to for vertex to PT. Sabihin natin distance A. Ayan. So, para makuha yung distances, pwede naman yung angle or pwede naman kayong gumamit ng Pythagorean theorem. So, distance A is equals to A squared is equals to 165 squared minus 80 squared. So, A squared is A is equals to square root of 165 squared minus 80 squared. Kaya ang ating A is equals to 144.309 meters. So, gamitin natin ito para makuha yung distance ng vertex to PT. So, sabihin natin distance X. So, distance X is equals to what? Okay, 150 plus A. So, X is equals to 294.309 meter. So, dito na-prove natin na hindi equal yung vertex na to. Ayan. Hindi equal yung, tangent. Kasi di ba tangent to ng buong curve? Tama ba ng compound curve? Tangent din to ng buong compound curve. Pero hindi sila equal sa isa't isa. Bakit? Kasi magkaiba sila ng tangent dito. Ito T1 to. Ito naman T2. So, magkakaiba talaga sila ng distance or dimension. Okay? Ano ba pinapasolve sa atin? Okay, central angles. Ayan pala. Solve natin yung mga central angles. Ito yung mga central angles natin. Ayan. Ayan. Okay, next is yung long chord daw ito. So, ito ay right
angle. So, pwede tayong gumamit ng triangle na naman. Okay? So, ito yan. Hypotenuse natin yung ano, yung LC. Okay? Then, right triangle to. This is X na 294.309. And ito naman is 235. So, hypotenuse yung LC. So, pwede na tayong mag-Pythagorean theorem. LC is equals to square root of 235 squared plus 294.309 squared. Ayan. So, LC is equals to 376.62 meters. So, ito yung ating long chord. Okay, so medyo ano lang, medyo may kadalian lang talaga yung solution ng compound curve. Kaso nakakatakot. Kasi natakot yung mga estudyante na mag-solve ng compound curve kasi ang daming ano, parang unknown. So dapat bago kayo mag-solve, bago kayo gumamit ng mga equation, dapat i-analyze nyo muna kung paano siya isosolve. Kagaya nito. Hindi naman sa pwedeng agad LC, hindi naman pwedeng agad I1 and I2. Hindi naman agad pwedeng T1, T2. Hindi naman pala siya pwede talaga. So, check nyo muna kung paano yung figure nyo. And isa pa, dito sa ating compound curve, and sa horizontal curve, mapa simple, compound, and reverse yan, dapat maayos yung drawing niyo. Kasi kung hindi maayos yung drawing niyo, maririto kayo. Okay? So, kagaya nito, dapat kung 90 degrees, dapat 90 degrees siya. Or magmukha man lang siya sanang 90 degrees para madali siyang maunawaan. Kasi kung kayo mismo na nahihirapang mag-drawing at i-imagine yung problem, good luck rin sa pag-solve. Hindi nyo rin ma-imagine kung paano siya isosolve. Okay? So, ganun lang sa compound curve. Okay? So, this is our last example for the compound curve. At sana magkaroon tayo ng live tutorial para dito. Kaso nga, dapat ito yung araw na live tutorial natin. Ngayon ay Monday. Kaso walang kuryente sa lugar namin. Okay? So, ginawa ko, nirecord ko na lang siya, and hopefully, bukas na bukas, ma-upload ko kagad siya. Eh kaso, patay yung laptop ko. Walang charge yung battery. And yung cellphone ko ngayon ay palobat na rin. Kaya hindi ko alam kung paano siya i-edit. So, pero sana, bukas, ma-edit ko rin. Okay? So, thank you for watching. Bye!